Amen and amen. Praise the Lord. Magandang uh, araw po sa inyong lahat. Salamat po sa ating mga pastors, sa ating mga senior pastors na narito. And I just want to feed you this morning from the word of God. Amen. Let us all be seated. Praise the Lord. Napakaganda ng ating pagsamba kanina, amen ba? Praise the Lord. So ngayon tayo ay kakain na. Excited na ba tayo sa anniversary natin? Yes. yes. Sabi mo sa katabi mo, magdala ka pa ng tao. Yes, magdala ka pa. Sama mo silang lahat. Because it is not just a um, uh, event. It is a celebration. Isa itong pasasalamat na tayo ay mayroong church. Meron tayong sariling spiritual na tahanan. Amen? So sa so umagang ito, kakain na po tayo. Tayo po yung mananalangin muna. Hallelujah. Praise God. Dakilang Diyos, purihin ka. Salamat po dahil nakapagsamba kami. Salamat po dahil narito kami sa iyong tahanan. Lord, you said in your word, I was glad when they said unto me, Come to the house of the Lord. And so, God, we are celebrating because we can worship you. We can praise you. We can hear your word and be satisfied by your word and be encouraged by our brethren. And I pray, Lord God, this morning, I pray for the Holy Spirit to speak to our lives. I pray, God, that you will uh, give us a word. So God, that we will be satisfied, be blessed, be encouraged. Lord, be filled with your Holy Spirit. Salamat po, Panginoon, at ang kining ko po, na wala po kami marinig na hindi galing sa iyo. Purihin ka, luwalhatiin ka, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Praise God. Open your Bible to Ephesians chapter 1. Chapter 1, verse 3 to 8. Yung walang Bible, parang nasanay na kayong walang Bible. Ang daming Bible dyan sa ating uh, office. Get a Bible. Tapos alam nyo, para matuwa kayo sa Bible nyo, lagyan nyo ng ano marker, highlight, sulatan nyo. Huwag kayong matakot sulatan 'yon kesa matakot kayong basakin. Tama? Sulatan nyo para matuwa kayo. You know why? Paano kung wala ng social media? Eh, paano kayo kakain? Paano kung bawal ng mangaral? Ang sabi ng Bible, darating ang panahon na bawal ng mangaral. You have to have your Bible. You have to have it. Kanya-kanya. And then one day, yun yung iyong kukunin. Tama ba? Kahit ngayon at every day of your lives to be fed by the Word. Amen? Praise God. Ephesians chapter 1 verse 3. Alright. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. Unang-unang sabi rito, dala-dala na tayo. Huwag muna kayong malis doon. Uh, Hihimay-himayin na lang natin yung Word of God. Tama ba? Okay. Unang-una, sabi rito, purihin ng ating Diyos Ama at ang ating Panginoon. Bakit po? Sapagkat tayo ay biniyayaan niya ng lahat ng uri ng espiritual na pagpapala. Ito po madalas makalimutan nating lahat. That we have spiritual blessings, all kind of spiritual blessing because of Jesus Christ. Nung tayo makakilala sa Panginoon, oh, panginga pwede panyo ko, ayan. Nung tayo makakilala sa Diyos, nabago yung ating pananaw. Dati, masaya lang tayo makilala si Jesus. Bandang huli, sa ating mga narinig, kung ano-ano mga preaching, hindi na tayo satisfied kung hindi walang pera. Na sa magandang bahay, panakakilala ka kay Lord, kailangan magkakaroon ka ng magandang sasakyan. Tama? Gaganda yung bahay mo, makakabili ka na ng mga iPhone o mga Samsung na... Tama ba ako, Samsung? Mamahalin. Kaya, ang tingin natin, may depresya tayo pag wala tayong mga... Uh, ano ba tawag Earthly. Material blessing. Pero unang-unang good news, we have been blessed by our Lord Jesus Christ and our Father All, sabihin mo all, spiritual, heavenly, blessing. Yan ang una nating tinanggap. Ngayon ang tanong ko, tanong mo sa katabi mo kapatid, na uunawaan mo pa ba ito? Naiintindihan pa ba natin na ang una nating tinanggap sa Diyos ay spiritual na pagpapala? Ano yung mga spiritual na pagpapala, pastora? Yung mga pagpapalang hindi kayang bilhin ng pera. Amen? Pag sinabing spiritual blessing, kaayusan ng isip, kaayusan ng puso, na kahit ang dami mong pera, hindi ang hirap umayos ng isip. Sabi nga ng isa, o, oh, pagka marami kang pera, mabibili mong lahat ng bagay, sasaya ka. Pero maraming tao na bilian pero hindi sumaya ng lubusan. Kasi wala siyang spiritual blessing. Ano yon Yung contentment. Contentment cannot be bought by money. Hindi mo kayang bumili ng kontento, kakontentuhan sa pamamagitan ng pera. At ang kakontentuhan, sabi ni Paul, you no, know, Godliness with contentment is a great gain. At hindi mo kayo na kailangan yun. Sabi mo sa katabi mo, hindi mo kayo na itong parang nire-wrestling, pinaglalaban mo, kailangan ko nakakontentuhan. Kaya ay paglaban ko to. Hello? The good news is, when God chooses us, when God called us, ang ibinigay niyang una sa ating lahat ay espiritual na pagpapala. Na pinakamahalaga sa lahat. Sabi mo sa sarili mo, pinakamahalaga sa lahat. Sino magsasabing yun ang pinakamahalaga? O, oh, di ba? Nawala na kayong lahat. Naubos ang tao. Ano-ano ba? Kasi parang kailangan maintindihan natin. Ano ba yung mga spiritual blessing? joy. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking. Ano ibig sabihin nun? Hindi ibig sabihin, nasa kingdom ka ni Lord kung litsyon ng pagkain mo. Tama? Kung ang ini iniinom mo ay uh, mineral Wilkins. Sa amit, yung mahal na yan. Oh, pinagpala talaga ako, I belong to the kingdom of God. No, for the kingdom of God is righteousness, peace, and joy Amen. in the Holy Ghost. Amen. Yan ang spiritual blessing na tinanggap mo unang-una nung no, makilala mo ang Panginoon. Amen. Nagkaroon ka ng tunay na kagalakan. Amen. Amen. Nagkaroon ka ng kapayapaan. Amen. Yung kapayapaan po hindi yung baliwalang bagay-bagay, kundi sa kabila ng kaguluhan, ikaw ay nagtitiwalang aayos itong lahat dahil sa Diyos. Amen? So ano tinanggap natin sa Panginoon? Purihin siya sa lahat ng espiritual na pagpapala. Misa, pag-testimony time, Wednesday. Naku, wala makapagtaas ng kamay. Sino ang gusto magpatato? Naranasan niyo ba yan? Misa nga, uunahan na tayo na naglilid. Ako na muna po. Na po. Di ba? Hindi tayo makapagtaas ng kamay kasi iniisip natin, e, ano ba yung ano ko? Ano ba yung blessing ko? Teka, ano ba? Sumahod ba ako? Ay, nagka-bonus ako. Tama? Ay, yung asawa ko, ano binilan ako ng flowers nung Valentine. Ay, nag-date kami. Di ba? Kahit unbeliever, kahit wala sa Diyos, kayang gawin yan. Sumasakay pa ng aeroplano. Hello? No. Kaya tayo nagpapasalamat. Kaya tayo nagpupuri sa Panginoon. Kaya ka nandito. Sabi mo, kaya ka nandito. Hello. Dahil unang-una pinagpala ka ng espiritual na pagpapala. Amen. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. All praise. Lahat ng pupuri sa ating Diyos, dahil tayo ay pinagpala niya ng every, lahat ng uri ng spiritual na pagpapala. Pati pagkakilala sa Diyos, hindi mo sasabihin, buti pa kayo mga pastor, pastora, no? kinalang kilala niyo si God, ang lapit-lapit niyo sa Kanya, sabi mo no. Madalas namin sabihin, ang pastors or a title of a pastor is just a job description. Pag may titulo kang pastor, ibig sabihin may trabaho ka. Amen. Hindi yan ibig sabihin mas mabait ka, mas mabuti ka, mas banal ka. No. When you have a title of a pastor, it means you have another job to do. Nadagdagan ka lang ng gagawin. It is a job description. Para bang, ako ngayon ay mayor. oo. ibig sabihin, iba na trabaho niya. Tama ba? Yeah. Dati siyang kagawad, ngayon mayor na siya. Iba na ang trabaho niya. Hindi ibig sabihin mas mabait na siya. Yeah. Misa niya kung kailan tumata sa politiko, lalong gumugulo ang pag-iisip. Thank you, So if we want, sabi ng Bible, to have a title of a bishop or a pastor of our deacon, sabi nga, it's a good desire. But it just means you have another job. Amen? Amen. So if you cannot do the job, don't get the title. No? Sab lang 'yon. Sab. ano ba 'yon? Konting ano lang 'yon. Ang blessing natin ay sabi mo sa katabi mo, spiritual. Ang hirap kasi i-appreciate pag sinabing spiritual kasi hindi nakikita, no? Sabi mo, ba't pag hindi nakikita, hindi mo mapapansin? Bakit kaya? Kasi hindi ka rin espiritual. Wow. That's the truth. Kaya hindi mo makita yung mga spiritual na blessing dahil ikaw ay, ako na nga lang, dahil ako ay, mong <laughs> magalit tayo sa akin, makalaman. Kaya lahat ng salaman, lahat ng sa earth, doon ako masaya. Doon ang binabos ko, ang bait ng Diyos, kasi ako'y nakarating sa Europe, sa Pluto, sa Mars di ba? Kasi makalaman. Pero kung ikaw ay spiritual, bukas ang iyong mata. Yung spiritualize mo ay bukas. Makakapagpuri ka sa Diyos sa mga bagay na hindi nakikita ng iyong mata. Amen. Matatanong ko ngayon talaga, nakapit ba kayo mo? Bakit ang saya-saya mo? Bakit magising mo sa umaga para ka nanalo sa loto? Bakit kahit ganyan ang asawa mo? Bakit ganyan kahit ganyan ang paligid mo? Bakit parang punong-puno ka ng pag-asa? Because pag-asa is a spiritual blessing. Amen. Not all people have hope. Amen. Not all people have faith. Amen. Hindi lahat ng tao kaya man ang palataya Amen. sa mga bagay na hindi nakikita. Amen. You know, faith is also a spiritual blessing. Amen. Lalo naman yan. You cannot have faith without God giving it to you. That's the reality. That's the truth. You don't have the faith because you, uh, kumbaga, mo sa sarili mo. Sabi ng Bible, faith is given to all. All believers. So yun palang is spiritual blessing na. Yung ikaw ay maniwalang may Diyos. Yung ikaw ay manampalatayang nandyan siya. Yung ikaw ay umasa na ang Diyos ay laging nandyan. All those spiritual blessing comes from our Father and Lord Jesus Christ. Kaya dapat ka lang talagang magpasalamat. Ano mo sa katabi mo? Meron ka bang puso ng pasasalamat? Kung wala kang makitang physical na dahilan, parang wala naman nagbago, umuubo pa rin ako. Parang wala pa rin nagbago. May diabetes pa rin ako, may high blood. Then open your spiritual eyes so that you can praise him. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sabi rito, because why? Because we are united in Christ. Isipin mo hindi lahat talaga nagkaroon ng spiritual blessing eh. Yun lang nakipag-isa kay Kristo. Hindi nakipag-isa sa church. Nakipag-isa kay Kristo. Yeah. Hindi nakipag-isa kung kanino man. Sabi mo, kay Kristo. Because we are united in Christ, we have received those spiritual blessings. Palapakan natin ang Panginoon. <laughs> Verse 4. Even before He made the world, God loved us and chose us in Christ to be holy without fault in His eyes. Wow, imagine yan, no? Bago pa, kailan? Bago pa likhain ang mundo. Hindi tsamba, hindi dahil naaya ka ni sister, ni kapitbahay, kaya nagpapasalamat ka sa kanya, walang katapusan ng utang na loob mo sa kanya, na nabonagin ako kundi dahil dito kay kumare, siguro hanggang ngayon ay adik pa ako, miserable pa ako, it's not even true. Amen. Salamat sa mga ginamit ng Panginoon, but it's not true. God can use anyone and anything because before the creation of the world, God already called you. God already chosen you. Sino nagpapasalamat bago paligay ng mundo? Pinili ka na ng Panginoon. See, before He made the world, God loved us and chose us in Christ. Hindi ka pa naiisip ng magulang mo? Hindi ka pa nagkakasala? Hindi ka pa naging napapatawad? Hindi ka pa nagche church Minahal ka na ng Diyos. Alam niyo po, sa panahon na tayo po ay miserable, alalahanin natin itong verse 4 na to sa panahon na tayo'y nagkakamali. Hindi ko po sinasabing, sige magkasala ka. Ang ibig ko lang sabihin, pasalamatan mo ang Diyos. Kahit na ano, sa panahon ng iyong kahinaan, sa panahon ng iyong pagkakamali, nakita na ng Diyos yon. Alam niyo ba, bago ka pa magkamali, bago ka pa magkasala, bago pang pa lahat ng bagay, bago ka pa maglingkod, bago palikain ng mundo, minahal ka na ng Diyos. So it's not your performance. It's not your duty. Hindi kung ano-anong bagay ang nag-ano, nagpaibig sa Diyos sa'yo. Wala ka pang nagagawa. Amen? Amen? Minahal ka na ng Panginoon. Paano mo naman, paano mo naman babaliwalain ito? Sabi mo sa katabi mo, kapatid, Gumising ka. Don't, sabi ng Bible, di ba? Huwag niyong tanggapin ang biyaya ng Diyos in vain nang walang kabuluhan. Huwag natin itapon, huwag natin baliwalain yung pag-ibig ng Diyos. Amen. Dahil sobra-sobrang pag-ibig ng Panginoon. Paano? Nung bago pa magkaroon ng mundo. itanim mo nga sa puso mo yan. Hindi lang sa mga pastor sa ating lahat. Isipin mo, pinili ka na ni Lord. Sabi mo nga sa tatlong tao, pinili ka na ni Lord bago pa magkaroon ng mundo. Kilala ka na niya. Amen? Salamat sa mga ginagamit ng Panginoon. Pero hindi, yung papuri, sabi, all praise is to our Father and Lord Jesus Christ. Amen? Amen? Minsan over, over, alam ko po, tinuro ng ating daddy, yung perceiving the man of God, perceiving the woman of God. Ibig sabihin, mahalin natin ang likod ng Diyos. Pero minsan sabi mo sa katabi mo, huwag naman OA. Huwag naman over. Sa Diyos pa rin yung kalahat-lahatan. Amen. Amen? Amen. Sa Diyos pa rin ang tunay. kanina, inaawit ni Pastora Melan yung You are worthy of it all. Amen. All worthy, all glory belongs to God. Amen. For everything is from Him and through Him and for Him. Bakit kaya ganun? Bakit nakakapagpuri ng huso ang tao? Kasi naisip niya, naintindihan niyang tunay na ikaw lang, Lord, minahal mo ko, inibig mo ko, tinawag mo pa ako. Amen salamat sa mga pastora, kung man ay pastor din. Pero wag O.A. na kung hindi po dahil kay pastora, men, siguro po ngayon ako'y unbeliever. Ha? Huh? Hindi totoo yun. Ang Diyos ang tumawag, ang Diyos ang pumili sa'yo. Amen? Tayo mga mga pastora, huwag matakot. Bakit? Diyos, damuhal ka niyang mamahalin. Sapagkat ayaw ng Diyos na may kahati sa kaluwalhatian. Ibigay mo lahat. Kung hindi man akong ginamit, sabi mo sa mga member mo, kung hindi man akong gamitin ng Diyos sa iyo, may gagamitin iba. Bakit? Mahal ka niya eh. Tinawag ka niya. Ika'y para sa kanya. Amen? Hindi yung dahil sa akin. kundi ako nagpunta. kundi ako nangaral sa iyo. Saan ka kaya pupunta? Eh di sa, iba. <laughs> di sa iba. Di sa iba. Hindi sa iyo. <laughs> Hello! Ooh, grabe. Purihin ng Panginoon. Ganun pa man din, para pag tayo nagkakamali. Pag tayo ay nangihina, huwag tayong panghinaan ng loob. Nakulor, Lord, parang di naka-worthy ah. Lord, tagal ko nag-box slide. Lord, dami kong pagkakamali sa iyo, parang hindi na ako rapat dapat kapatid. Hindi mo pa lahat nagagawa yan. Minahal ka na niya. Amen. Pinili ka na niya. Amen? Amen. Palakpakan natin ng Panginoon. <laughs> God love us and chose us in Christ. Ito ngayon ang punta mo. To be holy and without fault in His eyes. Paano yun? Without fault in the eyes of the Lord maging banal at ano, blameless, walang maibibintang, walang kapintasan. Sabi mo, wag mo alalahanin yan. Trabaho na ng Diyos yan, paano gawin niya iyo yan? <laughs> Amen? Don't even worry. Don't even, you cannot do it. Holiness is from the Lord alone. Holiness That's why He alone is holy. Kaya kung tayo man ay maging banal, kung tayo man ay maging walang kapintasan, hindi mo problema yun. Ginawa na ni Jesus Christ yun sa krus ng Kalbaryo nung tayo ay hugasan niya ng kanyang dugo. Amen? Amen. So what I should do? Just obey. Sabi sa kata, obedience. Just obey. Hindi ko naiintindihan ang nangyayari sa akin, Pastor. Just obey the Lord. Sabi nga ni Ezekiel. Sabi ng Lord, nakikita mo ba 'to? 'Tong mga dry bones na 'to. Nakita mo ba 'tong walang pag-asang sitwasyon na 'to? Mm. Nakita mo ba itong pangyayari na 'to na parang uh, patay na? Wala nang mangyayari? Ano sabi ni Lord, do you think these dry bones will live? Ano sabi ni Ezekiel? You alone Lord knows. Amen? Amen? Sabi mo sa sitwasyon mo, Diyos lang nakakalam. Kung mabubuhay pa ba ang pag-ibig, mabubuhay pa ba ang pag-asa, aayos pa ba ang ministry mo, tataas pa ba ang antas ng pagilingkod mo, ng anointing mo. Only God knows. So sabi niya, man, prophesy. Sabi niya, I don't understand and yet, I obey. I prophesy. Misan, hindi mo man Just obey the command. Is still prophesy. Ay may sabihin, magsalita ka pa rin ng mabuti. Sa sitwasyon mong pangit, nako, sabi mo sa tabi mo, kahit hindi mo nakikita may pag-asa to, sabihin mo maganda pa rin. Amen? Aayos ka. Bubuti ka. Giginhawa ka. Amen? Mga wallet ko, magkakaroon ka ng laman. Bukas. Pag hindi na ng laman bukas, ano gagawin? Sasabi mo, sa isang araw, maghintay-hintay ka lang. sa Sasabi mo sa mga bangkong walang laman, kung ikaw ay merong Bible study, magkakaroon niya ng laman. Amen? Magkakaroon niya ng tao. Amen ba? Even you don't understand, sabi niya, still, I obey, I prophesy. Ooh. Sa pamilya mo, paano yung pastor? Paano mangyayari yun? Eh? Kaming dalawa talaga naman, yung bang bangayan namin, parang leon at tigre na kami. Wala na Lord. Tumitinu na lang kami sa loob ng church. Still, prophesy is still say, tomorrow wow is another day amen to tomorrow amen today sabi eh actually nga si David today sabi mo today, today is the day that the lord has made and so i will rejoice amen. ano man sitwasyon ng buhay mo alam ng Diyos yan Amen. Hindi lang alam. Napahintulutan niya na yan. Pinayagan niya yan. Amen. May sakit ako ngayon. Pinayagan yan. May, ka, may umaway sa akin. Pinayagan yan. Merong nagutang hindi nagbayad. Pinayagan yan. Walang mangyayari sa ating hindi pinayagan ng Diyos. Eh, anong gagawin ko, Pastora? Di, magtiwala ka sa pumayag. <laughs> Sabi mo sa katay mo, magtiwala ka? Doon sa pumayag? Amen? Amen? Sa Diyos. Walang nalilihim sa Kanya. Amen ba? Amen. Before the foundation of the earth, He called you, He loves you to be holy and to be blameless. Kaya huwag masyadong pabigatin ang damdamin. Amen? Sabi mo, masyadong pabigatin ang damdamin mo. Huwag masyadong mag-alala. Mahal ka na niya. Amen. Hallelujah. God decided, tinan niyo to, verse 5. God decided in advance. Grabe. God decided in advance to adopt us into His own family by bringing us to Himself through Jesus Christ. Sabihin mo, in advance. Grabe, no? In advance to adopt us in his own family. Sabi mo, kaya ka narito sa church na to? Sabi mo, sa katabi mo, kaya ka nandito? Wow! Sa pamilya ng Diyos. Amen? Sa pamilya ng JTG. Wow! God's family sapagkat ang nagdesisyon na ito ay ang Panginoon. Amen. To adapt you in His family. Wow! wow. Tingnan mo, alalahanin mo yung gali mo noon, bagay ba sa pamilya ng Diyos yan? <laughs> Nandyan pa ba kayo? Amen. Yung ating isip, yung ating puso, yung ating karakter, bagay bang tawaging mga anak ng Diyos? Bagay ba? Eh, hindi eh. Pero ano sabi diyan? Dinisisyon na ng Diyos in advance na tayo ay tawaging pamilya niya. Wow. Tumayo tayong lahat. Say, kumuha tayo ng tatlong tao, sabihin mo, you are my family. Okay, hanggang apat. Lalo na sa kagalit mo. Amen? Let us see the, be seated. This is what He wanted to do. And it gave Him great pleasure. Wow! Nung sinama tayo ng Diyos sa pamilya Niya, yun talaga ang gusto niyang gawin. Gusto talaga ng Diyos, isali ka sa pamilya ng Diyos. Amen. Gusto talaga ng Diyos maging kapatid kanya, niya tayo sa isa't isa. Gusto talaga ng Diyos na ano, tayo ay isang pamilya at masaya siya doon. Kahit hindi ka masaya sa akin, masaya ang Diyos. Nakapamilya mo ko. Sabi mo nga sa katabi mo, kahit hindi kami sa masaya sa akin. Masaya ang Diyos na tayo ay magkapamilya. Ooh. Uh -huh. Kung siya na banal, kung siya na walang kapintasan, hindi nahihiyang tawagin tayo mga anak niya. Amen. Ikaw ka maya sa kapatid mo. <laughs> ito? Parang ayoko tawagin ka church to eh. Pag nakita sa ay ka-church mo yan, parang hindi. Parang sa iyo pa nagsisimba yan. Ha? Huh? Wag! Huwag ka mahiya. It is God's pleasure to call you His own. Why? Because, lalo naman siyang naluluwalhati. Alam niyo bang ganun yun? Lalo namang naitataas ang Diyos sa kanyang kabanalan. Bakit? Isipin mo, mahalin niya tayo marurumi. Di ba lalo siya nagiging magnified? Kasi madaling mahalin yung kapwa mo mabuti. Madaling tanggapin yung kapwa mo banal. Pero yung mahalin mo, yung hindi mo katulad. Sa tingin mo'y mababa, sa tingin mo'y marumi, sa tingin mo'y makulit. Sa tingin mo'y masama. Pero sabi mo, kapatid ko to, mahal ko siya, kapamilya ko siya. Alam niyo, magganong katalino ang Diyos. Kaya dapat lang siya luwalatiin eh. Kasi kaya niyang tanggapin, hindi lang ang mabubuti, pati masasama. Hello? Kaya niyang mahalin. Maging mga hindi niya katulad. Kaya sabi mo sa katabi gayahin natin si tatay. Amen. Gayahin natin ang ating Diyos. It is His pleasure. Sabi mo, natutuwa ang Diyos sa'yo. Tawagin kanyang anak. oh pero ikaw, nababilok. <laughs> anak ng Diyos. <laughs> na yung hiya sabihing, anak ako ni Lord. Wag. Wow. Masaya si Lord. Ang hirap nito. Lalo na pa naiisip mo lahat ugali mo, na hirap talaga. Yung kaya ka nga nandyan, napilitan ka pa eh. Ang hirap naman. Sabihin ko, anak ako ni Lord eh. Kaya nga ako nagsimba dito, may, may sisingilin lang ako, may utang sa akin eh. O kaya, ano eh, ako mangungutang, dalawa lang yun eh. Pero parang wala na dito nun. Wala. Hindi mo sabi ni Pastor Amelan, wala dito nun. Lahat na nangangailangan binibigyan dito. That's the truth. Alam niyo ba yon? Lumapit kayo sa mga pastors natin dito. o, <laughs> oh, in-announce yan last Sunday. Pag nangangailangan ka, lumapit ka sa kanila. This is the house. You should come. Amen. Amen. po sila, lang silang lahat. At gagamitin sila ni Lord. Ito naman sasabihin ko sa iyo, kung meron ka naman pang bigay sa nangangailangan, this is also the house. You bring. May sobra kang mga dilata, sobrang bigas, sobrang pera, dali mo dyan. Ganon talaga ang masaya dapat ang pamilya eh. Para yung mga nangangailangan naman pupunta. Wala naman siyang bigas, siya naman ang kukuha. Kaya sabi ng Book of Acts, walang nagdarahop kahit isa. Amen! Woo. Sino nang angarap ng church natin na maging gano'n? Wala akong pambili ng sili, wala akong pambili ng sibuyas, punta nga ako sa bakay ni Lord. Wow! Sakong-sakong bigas pala to, sakong-sakong sibuyas. Hindi ka naman kukuha ng sakong-sakong sili. Kukuni mo lang kailangan mo, tama! Wow, may sobra-sobra akong blessing. May nagbigay sa akin sobra-sobrang karne, sobra-sobrang manok. Daling ko nga sa bahay ng Justo, to. Daling ko sa aking mga kapatid. Amen? Amen? It should be our pleasure. Alam nyo, I'm excited if this can be a new season of our church. Amen? Amen. That I go to the house of the Lord at doon, matatagpuan ko yung kailangan ko. Wow. Woo, tapos may mga pastor din, ano? Kailangan ko ng counseling. Kailangan ko ng magpapalayas ng demonyo sa katawan ko. Punta ka rin sa church. Wow, si pastor naman ando ready, ready. Hallelujah. Amen? Amen. Ready, ready, i-counsel ka. Ready, ready, palayasin yung mga demonyo mo sa katawan. Woo! Amen? Hindi pagpunta sa church, walang pastor. No. Pray natin na laging merong lingkod ng Diyos sa tahanang ito. Amen? Kung wala man, sabi mo, ikaw at ako ay gagamitin ng Panginoon. Woo! Amen! One thing na masaya ako sa church natin, and I know hanggang ngayon ginagawa to for many years, we never stop praying in the morning. Alam niyo ba ang church natin na ito, very prayerful hindi po nag stop ang prayer dito ng women's, ng men's, ng mga core pastors. They pray for you every day. Palapakan natin ang Panginoon. So, sabi niya dito verse 6, We praise God for the glorious grace He has poured out on us who belong to His dear Son. Lahat ng biyaya, Hallelujah. Glorious. Kapangyarihan, kakayanan. Ibinigay sa'yo ng Diyos. Sabihin mo, kaya mo yan. You know, the meaning of grace is I can do it with the help of God. That's the only meaning of grace. I can do it because of Jesus Christ. So anything you need to do, you can do it because of the Lord. Amen? Hallelujah. Sabi dito, He is so rich in kindness and grace that He purchased our freedom with the blood of His Son and forgave our sins. Wow. Napaka, ano sabi nyo, napakayaman ng kabaitan at biyaya ng ating Panginoon. Kaya tayo, okay, kaya tayo nandito ngayon, nung tinawag tayo ng Diyos before the foundation of the earth, at alam na magkakasala at magkakasala tayo. Tama ba? Magsisinungaling, magnanakaw, magkokobet, magmumura, magsisinungaling. Ano kailangan tayo mabalik sa Kanya? So He purchased us with the blood of His Son, Jesus Christ. Amen? Amen. Kahit tinawag na tayo ng Panginoon noon, hindi naman tayo nagpatuloy sa kabanalan agad eh. Nung pinanganak tayo, banal na banal. Nung pinanganak tayo, ayos na ayos. Tama? Pero ano nangyari sa atin? Naging alipin tayo ng kasalanan. Kaya sabi ni Pablo, yung ayokong gawin sa kung ginagawa at yung gusto kong gawin ay hindi ko magawa. Ano ito? Sabi ni Pablo, kasalanan. Sino ang magpapalaya sa akin? Para yung plano ng Diyos na ikaw ay maging anak Mangyari, nangyari yon nung tayo ay tubusin hindi ng ginto hindi ng pilak kundi ng dugo ng ating Panginoon Woo! Hallelujah When he said it is time to redeem my people iniwan niya ang langit Hallelujah when it's time sobrang dumi na natin sobrang dami ng pagkakamali Sobrang dami ng kasalanan. It is time because I have decided in advance that they should be my people. I came down from heaven. Amen. At tinubos tayo. Kinuha tayo. May tinubos yung sinanami alaas mo. Hindi mo makuha. Kasi ang mahal-mahal ng pagkakasala. Pero ang ginawa ni Lord kahit anong mahal yan, gaano mang kamahal yan, Wow, wala. Hindi pwedeng bilhin lang ginto eh. Tinan mo, kahit anong rehab puntahan ng tao, paglabas nun. Oo, oh, adik pa rin. Kahit sabi niya, pag ito na pangasawa ko, titinuna ko. Kasi dating asawa ko, kaya ako naging demonyita. Pag ito na na pangasawa ko, tsak, maging anghel ako. Napakasawa mo na. Lumala ka lalo. 'Di ba? Ku ano Wala, wala makatubo sa iyo eh. Pag siguro ako nagpunta na ibang bansa. titinu ako. Nagpunta sa ibang bansa, lalo na sira ang pamilya. Hello. Ako wag lang mga ilangan sa pera. Hindi naman ako kakakapit sa talim eh. Ang ng pera, ang dami ring talim. Ay nawakan. Walang nagpapatino sa tao. Wala. Kailangan kang tubusin sa kasalanan. Kailangan kang tubusin sa pagiging alipin ng pagkakamali. At ginawa ito ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Wow! Yung dugo niya ang pinambayad niya. Kaya sabi mo, kapatid, be worthy of your calling. Gawin mo naman Dapat-dapat ka. Dapat -dapat ka. Nung tawagin ka ng Diyos, e peso? sabi ni e Peso yun eh, be worthy of your calling. Bigyan mo naman ng good pleasure. Gusto, justice. Yung ginawa ni Lord sa'yo. Amen? Amen? Sabi ni Pastor Amen, na naalala ko dati, binigyan tayo lahat ng Lord ng ano, puting damit. Naalala ko yun eh, Kuninto niya yan sa camp namin. Binigyan tayo ng Lord ng puting damit. Hindi natin to binili, binigay ng libre. Walang bakit kapintasan. Ang gagawin mo na lang, manatiling malinis. Amen? Pag nadumihan, labahan. mag magsisi, magbago. Hello? Huwag nating babaliwala yung dugo ni Jesus Christ kasi kapag nakakakita ka ng cross, di ba? O lalakanin mo, Lord, salamat. Nung nandyan ka at bumubulwak yung mga dugo mo sa katawan mo para ako ilinisin, purihin ka, Panginoon. Amen? Palapakan natin ng Diyos. Ang pinambili ng Diyos sa'yo ay hindi pera. Ang pinambili ng Diyos sa'yo ay hindi ginto. Kaya hindi natin kayang tumbasan. Sabi mo, anumang pagilingkod na gawin mo, hindi mo kayang tumbasan ang pagtubos ng Diyos sa iyo. Amen? Kaya kung man tayo naglilingkod ngayon, kung tayo man na nagsatsaga sa church, kung tayo may nangangaral, naglilinis sa simbahan karapat dapat ang Panginoon. Amen? Hallelujah! Woo! Palapakan natin ang Diyos. Verse 8, the last verse, and sabi rito, He has showered mm. his kindness to us all. He has showered his kindness on us, along with all wisdom and understanding. Nung binihisan, nung tinubos, hindi tayo na natiling walang alam. Now we can walk in the newness of life higit sa doctrine, higit sa Bible study. Eh, kaya wala akong masyadong alam eh. No, no, no. He has written the commandment of the Lord in our hearts to know Him. Amen po ba? Sabi rito, pinaulanan tayo ng Diyos ng kabaitan niya kasama ng kanyang karunungan at pangunawa. Now that you have been redeemed, now that you have been purchased, Now, yung plano ng Diyos na i ka, na ka na ngayon. Paano ko lalakad, pastora? Paano ko maiintindihan ng Diyos? Paano ma maging born again? Paano maging anak ng Panginoon? God gives you wisdom in your heart, in your spirit. Kasama yan sa spiritual blessing na tinanggap mo, pangunawa. Ngayon dati, ang hirap mong makaunawa. Naranasan niyo mahirap makaunawa? Ba't ngayon ang dali-dali mong paliwanagan? Dati hindi mo matanggap yung kapatid, wala akong pera eh. Ha? Hindi na ba nangungutang ka? <laughs> hindi ko pa sweldo eh. Ang hirap mong paliwanagan. Pero ngayon, Lord, hindi na ako mangungutang. Ako na magbibigay. Amen? Dati ang hirap mong ma-spelling. Ang hirap sabihin sa ng asawa mo na na-late siya kasi umuulan. Kahit anong paliwanag, hindi, hindi, hindi. No, ang hina ng isip, ang hina ng puso. Ngayon, nakakauunawa ka na. Nakakaintindi ka na. Nakakapagpatawad ka na. Bakit? Dahil din sa Diyos. Hindi dahil lagi matalino ka sa sarili mong kaalaman. Hindi dahil binuklat mo nang binuklat lang ang Biblia. Kung hindi, kasama yan sa spiritual blessing na tinanggap mo. To understand and to know. Woo. Maraming nakagana. When you are called by the Lord, hindi puro ang preaching. Yayaman ka. Pagka ganun ang mga preaching, ano? Takbuhan sa seed for the word. Woo! Bagong kotse, takbo. Minsan sarap mag... Tuloy mga pastor, yun yung gusto i-preach eh. Pag sinabing, babata ka, takbo na naman, dukot na naman, seed for the word. Hello? Eh, palibasa ang pinipress ko ngayon, but I pray in Jesus' name that God will set you free, that God, that God will teach you that aside from this worldly treasure, you have been blessed with every spiritual blessing. Blessing that the world cannot give to you. The world cannot give you what God already given you. Wisdom. Not knowledge, wisdom. To do what is right. Understanding. Hello. Joy. Peace. Kindness. Woo! All those things, purity in heart, freedom. Holiness is given to you by our Lord Jesus Christ. Amen? And then, ano sabi doon? Sinama niya pa tayo sa kanya mga anak. And I pray in Jesus' name, matanggap mo to sa umagang ito. Regardless kung ikaw ay nanlalamig ngayon, regardless kung may kasalanan ka kahapon, regardless kung ano man ang iyong dinadaanan ngayon, God already loves you. God already chosen you. God already paid for your freedom. Amen. All you have to do is to choose Him every day. This is my last challenge. Sabi mo, choose God every day. As He has chosen you before the earth, before you were born, kahit nakita niya na na magpe ka. Alam niyo po, nung tinawag niya si Pedro, nakita niya na rin si Pedro ang nagkaila sa kanya. Amen? Alam na rin ni Lord lahat ng dadaanan mo. Alam ng Panginoon lahat ng magagawa mong pagkakamali. Alam ng Diyos ang iyong lahat ng kahinaan. And yet, with His great pleasure, He said, He is my son. He is my daughter. I love him. I will redeem him. I will come and pay for every sin he has committed. Amen. And I will adopt him in my family, regardless sa lahat ng ating ginawa. So what I want you to do is just to choose him every day. Of course may pagkakamali. Bukas, choose God. Choose to love. Choose to understand. Choose to be like your father. Amen tayong lahat ay tumayo. Praise God. Talapakan natin ang Panginoon.